Unahin ko lang bigyan ng konti guys para hindi init. Kaso dyan lang yan. Ayong bumaba yan. Napakakulit talaga. Malis ka kasi dyan. Yan. Hi guys! Welcome back again sa aming channel. Kakauwi ko nga lang pala guys. Galing dun sa pagpapasto ng aming mga kambing. Pero anyway, nandun nga pala si partner. Umuna lang ako na munang umuwi kasi nga kailangan ko pakainin muna itong mga alaga naming manok sa bahay. Kasi meron din kaming pupuntahan agad mamaya. Kaya kailangan talaga na double time kami sa gawain namin for today. Kaya ayun, umuwi na muna ako and siya na muna yung nagbantay sa mga kambing. And ayan, samahan niyo ulit ako guys at magpapatuka tayo ngayong araw dito sa aming yard. Ayan, usual guys na routine bilang isang livestock farmer. So, kukuha tayo ng feeds nila, of course, para mapakain natin agad. Kasi kapag mamaya pa kami, guys, ano nito, asikaso, wala na, papo na kasi. And, meron pa kami ibang errands na gagawin, chart errands. So, tulad ng sinabi ko, may pupuntahan pa kami mamaya, kaya kailangan, ito sila, napakain ko na para mamaya direksyon na si partner mapakain sa aming alagang baboy na isa. So ngayon, for the meantime, kasi nandun naman siya sa pastulan, kaya pwede ako umuwi na muna. Pero pag may duty si partner ko, syempre, hindi ako pwedeng umuwi pag nasa pastulan pa yung mga kambing. Kaya, ayan, magpakain na muna tayo. So, ayan guys, napakaaligagana na. Kasi nga, kita lang nila yung pagkain natin. Everyone? Ayan. Ayan, di ba? Nahulog. Oh, ayusin natin yung paghawak ng camera. Baka mahulog itong pagkain. Hawakan ko lang to tapos bigay. Unahin ko lang bigyan ng konti guys para hindi nila ako salubungin sa ating hagdanan. Ayan. So baba tayo para mabigyan yung mga nakatali naman. Oh. Ewan ko sa inyo. Uy, ang kulit nyo. Kanina pa kayo sunod na sunod. Nagbigay na ako dun sa kabila. Ngayon, nandito na naman. Diba? Ayan guys, update na pala dun sa binaba kong dalawang anak ni Apollo. So, eto na sila sa ngayon. Di ba kung matatandaan nyo guys, pinalabas ko na nga sila para mas maging maganda na nga yung balahibo nila. And it turned out, bumalik sila. Diba? Napaka-ano na natin. Pawisin na natin for today's video. Pero anyway, nandito sila ngayon. Bumalik sila sa kanilang kulungan. Open lang yung kulungan nila pero ayaw nilang bumaba. Diba guys? Ayan, diba? O, open diman. Kaso, dyan lang yan. Ayaw bumaba yan. Ayaw nilang bumaba. Ewan ko sa inyo, bakit ayaw nyo magbaba? Ha? Okay man nga magbaba. Kaso, bakit ayaw nyo? Kaya nayaan ko na lang din guys, na dyan na lang sila. Sila na lang yung mag-decide para sa sarili nila kung gusto nila bumaba o hindi. So ayun guys, tapos na tayo dito banda and punta tayo dun sa nilagay naming mga alaga sa likod. Kasi nandun pa rin yung isang inahin tsaka tatlo niyang anak guys. So sa ngayon, check natin sila kung ano yung mga ginagawa nila. At the same time, i-update ko na rin kayo sa kanilang apat. Dito natin yun nilagay nung nakaraan. Ayan. Hirap yung buksan. So, ayan. Dito sila nung nakaraan natin ni-release. And sa ngayon, ayan na sila, guys. O, lapit kayo. Ha? Ayan. Ayan na yung nanay nila. Tsaka yung dalawa. Ayan, magbigay tayo ng pagkain para makakain na, guys. Okay, lapit kayo dito. Kasi magkain na. Come here. Hina. Ayan na sila guys, and okay na rin sila kahit papano dito sa kanilang ginagalawan. Pero plano namin guys na ipalabas sila siguro mga next week once na mag-round up si partner dito kasi nga magtatanim kami ng mga napier para sa mga baka at sa kambing namin. Nandito lang ako sa malayo and lumapit na sila doon sa pagkain. Napaka-camera shy naman itong isa, itong lalaki. Ayan na sila guys. Tapos nilalagyan ko yan ng tubig din pagkatapos niyan.
At syempre, ayan na nga guys. Tapos na tayong magpakain sa kanila. At dahil may sobra pa, ayan, ibibigay pa rin natin ito sa mga alaga nating makukulit. Diba? Jurassic. Tilagay natin ito guys. Napakakulit talaga. Malis ka kasi dyan. Yan yung mukha niya guys. Kaya ganyan. Nabugbog kasi yan nung nakaraan. Di lang natin ipakita kasi baka ma-violation tayo ni Meta. Ito na yung sobra ng ating mga nakakulong na alaga. And ibibigay natin ito sa mga mga taong gala or mga manok na gala natin dito sa yard. Para naman maubos. Bakit kasi hindi ito naubos, diba? Minsan madami naman akong binibigay. Ay! Yung mga pato pala, ayun, nakalabas na naman sila. Eto na naman tayo sa panibagong gawain para tingnan natin guys kung saan sila papasok Tingnan natin kung saan yan sila papasok. Ewan ko na lang talaga. Kung bakit kayo nakalabas dyan, problema yun yan. Sana alam nyo kung paano maglabas, alam nyo rin kung paano magpasok. Napaka problema nyo. Naku naman, ito mga patong to. Baka maano kayo, maihaw ng di oras. Kasi mga pang-birthday pa naman sana kayo. Oh, di ba? Hindi kayo nakakain ngayon. Ang daming problema. Ayan. Ayan, abangan natin guys kung alang oras sila diyan na maghihintay na makakain. And ako ay tapos nang nagpakain sa mga manok. Sorry kayo. Oh, di ba? Dahil nga makukulit kayo, ayan ang napapala nyo. Oh. So mabibigyan ako ng tubig guys, bahala na sila diyan. Ayan guys, hindi pa rin sila nakakapasok itong mga alaga nating pato dahil makukulit. Bahala kayo diyan. Paano kayo magpasok diyan? Meron tayong mga manok dito na masuswerte kasi pinili lang yung Integra 3,000. Ayan, si Jurassic yun. Napakaswerte mo Jurassic. Hindi kasi napansin yung ilan na nandun. Actually, binigyan ko kasi yun doon ng pagkain. Ayun, nandyan na yung mga pato natin guys. Nakapasok na. Kaya, hindi nila napansin na ang dami-dami kong binigay dito. Ayan, dami niyan. Hindi nila napansin guys, ang dami kong binigay dito. Bigyan natin ng tubig ito. Kasi, baka mauhaw si Mr. Jurassic. Tsaka itong mga iba dito. Yung hindi ata nakapasok ay yung pato nating lalaki. Saan ka na? Diba? Dahil sa laki mo. Ay, meron pa palang isa dun. Meron pang isang hindi nakapasok. Oh, ikaw. Wala na. Ha? Guys, inom tayong tubig guys. Ayan, itong dalawang to guys. Kinulong ko to kasi napakadudugas ng mga mukha. Umaalis dito sa bahay tapos ang tagal-tagal bumalik. Kaya yan ang nararapat sa kanila. Disiplina muna natin. Guys, all done na. Tapos na tayo magpakain sa lahat ng mga alaga natin dito. And punta tayo sa kabilang area guys. Or dun sa ating pinagpapastulan. Hindi namin yung area pala. Dun sa ating pinagpapastulan ng mga kambing tsaka baka. At nang maalalayan natin si partner. Kasi nga, nandun pa sila ngayon. And siya pa yung nagbabantay dun. Kaya punta tayo agad doon guys. And syempre guys, isasarado natin etong ating mini gate kasi baka may makawalang manok, sayang yung manok. Napakamahal pa naman. Kaya kung pwede lang talaga guys. Or actually talagang palagi itong ginagawa namin. Naka-close itong gate namin. Ayan na guys, ang bukod tangi naming panlaban dito sa mga pwedeng lumabas na mga manok natin. Kaya ayan, punta na muna tayo doon. Unahin ko lang bigyan ng konti guys para hindi init. Kaso dyan lang yan. Ayong bumaba yan. Napakakulit talaga. Malis ka kasi dyan.